Hello guys, good morning at ngayon ay punta naman tayo sa ating palabas sa Walang Hanggan But before that, please don't forget to like and subscribe my channel and please click the bell button para ma-notify kayo on my next video Without further ado, let's start! So dito guys ay pumunta si Tuma sa ospital para kay Mananghenya Yung sadya niya dito ay uh, para nga kitilin yung buhay ni Mananghenya So, ang ginawa niya dito, dahil alam niya, yung uh, isang dextrose doon ay pampatulog. So, tinanggal na siya ng nurse dahil hindi na nakailangan ni manang dahil okay na yung kanyang kalagayan. So, yung gamot na iyon ay kung ibalik mo siya ay ma-overdose na itong si manang at yun na nga, humingi pa siya ng tawa dito kay manang niya. Kailangan daw lang daw niya gawin ito at nagising si manang at nakatingin ito sa kanya. Kaya ang ginawa niya dito ay uh, binilisan niya yung ano yung dextrose yung pagpatak ng gamot. And then na, na uh, parang bumalik sa ano pag tiklop yung mata ni Manang Henya ni Pi yung basta Bisaya pa. So kaya itong si si Tomas ay parang na siya dahil nga si Manang Henya na talaga is um parang nanay na niya noon nung da, nang nung nandoon siya si Mananghenya sa kanila. So kaya doon sa banyo ay pumunta itong si Tomas at umiyak siya dito. Umiyak si Tomas dito dahil parang ayaw niya itong akitlin um, uh, yung buhay ni ni Mananghenya kaya lang kailangan niyang gawin yon dahil mapahamak sila ni Miguel at kasali na doon si Tomas. So ayon at ito namang si Margaret ay nung dumalaw kay Mananghenya ay napansin niya na yung dextrose nga ay pumapatak pa yung tubig doon. So natatakot siya baka ma-overdose si manang Henya kaya kum tumawag sila ng nurse at dali-dali nilang tinanggal itong itong dextrose na ito. And then ito namang si ano si Si Miguel ay tumawag kay Kenneth at sinabi ni Kenneth dito na hindi pa pwedeng makausap si Margaret dahil nga nandun ba siya kay Manang Henya. Tapos sabi naman ni Miguel, eh bakit? Uh, masama ba yung pakiramdam ni Margaret? Eh, bakit naman na ah, masama yung pakiramdam ni Margaret? Eh okay na si Manang, Manang Henya. Bakit buhay ba? Anong buhay? Ano bang pinagsasabi mo? Buhay talaga si Manang Henya. Ligtas na nga si Manang Henya. Kaya ang ginawa ni Miguel dito ay nagalit siya at pinuntahan niya si Tomas at sinaktan niya itong si Tomas at sinabi na balikan daw niya itong si manang niya at gawin niya ulit yung ginawa niya Sander Hinaysan at ayun na nga at sumulod naman itong si, si, si Tomas So doon naman tayo sa kay Emily, si Emily ay minanmanan pa rin niya itong si si Miguel. Parang um, Pina, pinapaikot pa rin niya itong si Miguel. So, sumasakay lang siya sa mga gusto ni Miguel dito. At ayun na nga, gusto niyang pumasok doon sa kwarto ni Miguel dahil ah, hanap siya ng ebidensya. So, ayun lang nga, dahil ah, si Miguel ay parating na, so hindi muna siya pumasok doon. At ito namang si Miguel ay pumunta sa office at nagmi-meeting sila sa board. At sinabi niya dito, mag-expand daw sila ng branch sa Amerika sa USA para expansion. Dahil nga, um, yung kita nila doon sa Philippines, Sandro Sabasan, dahil lumina na yung kanilang kita sa Philippines dahil kay Daniel. Sa nangyari doon kay Daniel. And then, sinabi dito na... Uutang daw sila sa bangko dahil uh, kulang daw yung kanilang source of funds. So, uutang daw sila ng, sa bangko. Tapos, yun na nga at sinabi ng, <clears throat> ano, bakit hindi daw si Emily ang magsabi dito. dapat nandito daw si Emily sa meeting nila. At sinabi ni ano, dahil hindi pa daw ito makapokus itong si Emily, dahil sa nangyayari kay Daniel, so wala pa daw siyang ano, kaya nagkumuha siya ng, kumuha si Emily ng power of attorney, attorney, yun, at, attorney, power of attorney, ganyan. Kumuha siya dito para ipakita doon sa kanila na siya yung uh, pinapunta doon at sabihin na mag-loan daw nga sila. So sabi naman ni Miguel dito uh, kung gusto niyo ay tumawag kayo kay Emily. At yung isang ano, nagmeeting doon, ay uh, isang ano, partner nila doon ay uh, tinawagan nga si Emily kaya lang hindi nasagot. So sabi niya dito na O oh, di ba? Kasi hindi pa makausap si Emily dahil nga sa pangyayari na nga, ngayon na naganap. At yun na nga at pina-vote niya yung mga board of directors doon at yung isang lalaki na tumawag kay Emily, yun lang ang hindi bumoto, yung iba ay bumoto. So siguro uh, matuloy na yung gusto ni ano dito ni Miguel dito. Sayang lamang. <laughs> kung kung papayag sila baka mabangkrap na naman ito kasi yung uh, pera na ginamit ni Miguel 5 million yun nagwithdraw siya at ang sinabi ang sinabi niya kay Emily dito ay 500,000 lang para sa pagpiyansa sa kanya So, hindi mo na pumalag itong si Emily dahil nga pinapaikot niya itong si Miguel para makakuha ng ebidensya. And then, sinabi naman ni... Sinabi naman ni ano dito, ni... Ni Daniel dito na... Yun nga, nakita niya si Miguel na nakipagkita kay Attorney Ruiz at pinikturan nga niya at sinend niya dito kay Emily at nakilala ito ni Marco na yung attorney yun ni David. Attorney daw yun ni David. So, Uh, malaki na yung kanilang uh, pagdududa kay Miguel dito. So, uh, ano pa nila? Kanang parang manmanan pa nila itong si Miguel para makakuha sila ng ebidensya before sila mag ano, uh, before sila mag mag ano, magbigay ng action dito. So, yun muna guys ang ating episode for today at sana bukas abangan natin ang susunod na kabanata. And that's all guys. Thank you.